May we call on the Muse of Buklud. Ng Gray. The team of Black or the Golden Eagles, the Muse of Golden Eagles. Muse ng Golden Eagles, can you introduce yourself please? Mga pabili po pinakayungan, kaya po dyan ang gitara, representante ng Golden Eagles! Na maniwala na kasabihan na, life is like a game, o hindi ang isang keep pushing forward and to reach the finish line, and that's the true victory. And I thank you. Ang Muse ng Crimson Mind.
Angeles 25, representing Crimson And I believe in the saying that embrace your uniqueness and let shine on the stage. Thank you. Thank you very much. Crimson Muse. Relaxes. Okay. Habang pinag-uuli, palakpakan natin ang Muse na right Casting Rowa, representing White Dragon! At naniniwala sa kasabihan, ang hindi marunong magmahal ng Kapampangan, hindi makakapunta sa kalooban! So, nakita niyo na ang ating mga Muses, mga judges. Magbansa! Gusto niyo ba ba? Sige, labu-labu na! Marcha na yan! Judges, pinaharap ko muna sila ron para makita ng ating mga audience. Okay? So here we go. Ito na po ang pinag-iintay. Magkakaroon na tayo ng mga awards at mga special awards.
para sa ating mga Muses. Okay, our first award will be the Miss Photogenic. Miss Photogenic, presented by Mr. Kali from Kali Medical Center, and she will get a certificate of picture training to be awarded by our sponsors, Renaissance Photo Booth. Okay. Our Miss Photogenic of the night is none other than our photogenic for the night, none other than from Puerto Rico's Muse. Tumahal sa ating mga botohan sa pamamagitan ng online voting ang ating People's Choice Award. None other than napakahirap ha, kukubulungan ka na. Binigyan po tayo ng detalye. Ang nakuhang boto ng ating Miss People's Choice Award, 13,000 votes. 1-3 para particular, 13,000 votes. At ito ay walang iba mula sa team na wala lang iba, lumipad ng napataas. Golden Video! Pag-engage po ako. Ang aming best news of the night, Buklud, Kapampangan, Season 4, nananalan! Sino wala bang bet dito? Wala bang bet? Sino? Sa aming linya, ang last year o last season best news natin ay walang iba kundi si Ma'am Parin. Last season best news. Isang music para sa Rampani. Alam ba natin? Ang ating season 3 best news.
of the board, chairman of the judges, will come to her. Okay, sir, can you please go to the winner? Hintayin natin, tingnan natin. Ito na, pupuntahan niya ang mananalo! Pupuntahan niya! And now, para sa mga lalaki, makinig kayo. Blossom Star of the Night. None other than from Kapampangan, Jersey number 16. Rising Star Team, Rising Fighter from White Dragon. Rising Star of the Night, or King of the Power of the Night from White Dragon, Jersey. Number 13, Luis Carlos. Kapampangan of the Night Senior Division from Grey Wolves. Senior Division Grey Wolves. To be awarded by West Team
Mr. and Mrs. Chairman Raquel Sayar. Palakpakan po natin ang additional sponsor natin. Lolo, wala na yan ako sa konsilyor. Okay, ulit, our winner para sa tunay Kapampangan Season 4 from Grey Wolves, jersey number 11. Mr. Sonia. Trip ticket to Dubai. Round trip ticket from Musapa. Ay, gusto ko yan. Round trip ticket from Musapa. Bali niyo po. Yan. Mga bulletin boxes for free. Express cargo. Okay, pwede kayo magpadala sa ating bayan, sa Pinas, ang ating mga bagahe. Ang yun ay sa umakita ng Kaya Express. Kaya po sila ay magbibigay ng mga bulletin boxes. Can we call representative for the Kaya Express cargo? Sir, Mr. Chen, papahan kayo. Palakpakan mo natin. First of all, magandang gabi po. Papasalamat kami sa grupo ng mga kulay, ng Kapampangan. Imbitahan ko sa pinaka-sponsor dito sa maraming salamat po. Magbibigay tayo ng tatlo. Bigay padala ng bulletin boxes natin. Kahit saan po sa Pilipinas. Oo, gusto ko yan. Ito na. Sa pao ay ignorant of raffle tourismo mayor. Kareta po may register nandun po, bayo na po may kumpisa. Ila pong miyame para doon kaya katamo pong raffle. Nini po, mamagot siya po sir. Libre box, bulilit. Okay, running. The first winner. Tapos, salamat sa First winner po natin, si Mr. Ray Mangguni. Congratulations! Arlene Points. Kaya express po, iyan po ang aliwan. May kasama pang argo. Una-una, Alcali Medical Center, Mara Home, Farm Flag and Luna, Roses for the Week, Sky Express. Canto, Restaurant, Premium Travel, MSG Toileto, Mr. Suarez Paulero, Mr. Adrian Ignacio, and Mr. Hamilton Bermuda. And especially siyempre sa Alcali Medical Center. Dalawa po ang ating dalaw, isang Mercy at isang Senior. Thank you. Nakakasalamat po. Sana po.
Kapampangan. Pwede ko punta kayo liputan. Punta kayo sa gitna. Sa gitna. Right. One, two, three. One, two. Okay, announcement po. Ang maglalaro po sa first game will be the Russian, will be gray. Red and gray sa Russian. Red and gray sa Russian. Okay? At sa ating senior, ang black and white. Okay, at this point in time, may we call on your attention. What about our main sponsor? Ayan, sa Bob. Okay, palakpakan po natin at pasalamatan natin si Mr. Kadi. Thank you very much, sir, for your every time support of the Buklud. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Kadi. See you guys soon.